Jace. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Naaalala mo ba Ay. kung ano ang ginagawa sa'yo ng ama mo at ina mo kapag pasaway ka nung bata ka? Tinatampal. Ay, as in kamay. Tampal, tapos pinapalo or nilalatob ako. Latob kasi Awa. is palo in Bicol. Oh. So there are certain levels. Oh. So level 1 ng panlalatob sa akin, kamay. Kamay. Yan, kapag medyo pasaway lang. Awa. Pag pasaway na medyo kailangan na ng disiplina, Oh. Belt. Belt. Pero hindi yung bakal, ha? Awa. Yung belt lang. Tapos kapag matindi na talaga, yung tambo, yung kahoy nung tambo, yun yung pinapalo sa akin. Kaya Sarap. tingnan mo ngayon, may scoliosis ako. Kasalanan pala nila. Oo. De, pero yun, pinapalo talaga ako. Awa. Ikaw ba, anong ginagawa sa'yo pag pasaway ka? Well, sa amin kasi, actually pangit yung combination Ay, bakit? ng lahi ng magulang ko. Oo. Kasi nanay ko Kapampangan, Okay. tatay ko taga Capiz, yan, Oo. lahing Ilonggo. K-pop pa lang pa ang nanay mo. Anong K-pop? K-pampangan. Nakakainis! Okay. Tama na, tigil na natin. Pero yun nga, sa inyo may level? Level. Sa amin wala. Ay, talaga? Diretso kagad. Ay, katakot. Belt, may belt din kami. Oo. Pero yun nga, bakal yung sa amin. Grabe, ang tindi. Oo, kaya naman 2x2. Hala, anong Ayan. construction? Depende kasi yan kung anong mabunot, kung anong makuha. oo. O kaya delikado ka kapag plato yung nakuha. Kasi ibabato yun sa'yo. Oo, nang walang sabi-sabi. Awa. Walang warning. Totoo. Ay nako, kaya alam mo yung mga bata ngayon, Oo. hindi naman natin sila sa minamaliit. Totoo. Kasi ngayon, di ba kapag napalo yung mga bata, Oo. o bantay bata kagad, o kaya DSW. Okay, irarant agad sa social Post media. kagad, di ba? Tayo, di ba? Kaya makakapal yung mga puwet natin. Totoo yan. Di ba may scoliosis? ikaw, may scoliosis, ikaw, madapa lang ng konti, dumudugo na. Oo. Sasabihin mo, hindi, okay lang yan. Oo, wala. Kasi yung balat ko makapal na yan. Makapal na. Oo. Ay, nako. Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng Anak na Pasaway! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga puro katwiran. Sus Mariosa! Tanghali na! Saan na ba yung mga tao dito sa bahay? Anak ng... Jessa! Asan ka ba, Jessa? Nay, andito po ako sa kwarto. Ano? Hindi ka pa rin naliligo? Anong oras na? Nay naman po, tapusin ko lang tong ginagawa ko. Bakit? Ano bang ginagawa mo, ha? Thank you for the roses. Thank you for the flower. Anak, ano nangyayari sa'yo? Maligo ka na nga. Tapos ang dami mo bang hugasan sa lababo? Kilos, din, Jessa. Kilos. Ano po yan? Mayama, tapusin ko lang to. Salamat sa tsokolate. Salamat sa tsokolate. Alam mo, Jessa, puro ka na lang mamaya. At saka ano yung mga sinasabi-sabi yung chocolate roses na yan? Ito na, Nay. Ito naman. Ito na. Nay nga pala, pwede po ba akong makahingi ng 150? Pang project ko lang po. 150? Oo. Maya-maya. Sige na, Nay. Ngayon na. Maya-maya na. Nay naman, ngayon na. Oh, alam mo na. Alam mo ng pakiramdam. Ayan. Yan. Pero legit to puro katwiran, ang daming ginagawa. Yan. Usually ako kasi in charge sa bahay na maghugas ng pinggan. Oh. So ang ginagawa ko after I eat lunch or kung ano pa man yung yung kakainan Basta namin. kumain ka, Oo, yun. automatic maa-acting na ako. Aray, sakit ng tiyan ko, CR ako. Hanggang sa umabot ako ng 1 oras doon sa CR, Awa. yung kuya ko na yung magsasalo ng task ko. So yung nanay ko mapapagod na rin kasasabi sa akin na ano ba, bilisan mo na. So, Talaga. magkakatwiran ako. Alam mo, hindi kita pwede maging kapatid. Bakit naman? Kasi sa bahay namin talagang sakitan kami. Nasa loob ka ng banyo, Oo. ikaw yung maghugas. Oo. Ay nako, magigiba yung pinto. Kailangan lumabas ka doon, nakatae ka sa hindi, ikaw maghugas ng pinggan. Ay ako, magkakatwiran talaga ako. Tapos Oh. yung tipong sasampalin ako, tatampalin ako Awa. ng kuya ko. Yung parang few meters pa yung kamay. Sasabihin ko, aray, ang sakit. Matatawa na sila. Talaga natatawa? Oo, sabihin, masyado ka namang sensitive. Talaga? Ano, kaluluwa mo nasa labas agad, ramdam mo. Sa amin wala, iyakan talaga. Iyakan talaga. Oo. Ay, nako. Kaya wag masyadong nagkakatwiran Kabisyo, ha? Totoo. Ay nako, anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga excited sa buhay.
suot ko. Hi, Nay! Oh, diba? Jessa, bakit naman ang nipis ng suot mo at ang liit-liit? Oh, kita ko yung ano mo. Nay, crop top po tawag dyan. Oh, pak, diba? Top, kitang-kita ka, luluwa mo. Oh, saan ka ba magsuswimming? Anong swimming, Nay? Magsisimba ako. Sus Mariosep ka, Jessa. Magsisimba ka ganyan ng suot mo? Bawal yan. Napakapasaway mo, Jessa, ha? Magbalit ka nga doon. Nay naman. Tsaka may kasama naman ako. Sino kasama mo? Yung asawa ko po, si asawa 24. Anong asawa? 14 ka pa lang? May asawa ka na, Jessa? Si Mar po, Ray. Si Mar po yun. Asawa po kasi tawagan namin tapos 24 yung monthsary. Asawa 24. Jessa, Oo, ikaw- jowa ko po siya. Tumigil ka, ha? Napakabata mo pa, Jessa, ha? Enjoyin mo muna yung pagiging bata mo. Huwag kang excited. Diyos mio, kang bata ka. Ayan. Pero legit din to, no? Yung mga excited ng magdalaga, magbinata, tama yung sinabi nung nanay dito, enjoyin mo muna yung pagkabata mo. Ayan. Kasi kapag tanda mo, Oo. gusto mo na lang bumalik sa sinapupunan ng nanay mo. Oo, yung tipong nagtatrabaho ka na, Awa. naka-high heels ka nga, may uniform ka sa work mo, Awa. masasabi mo, mapapasigaw ka talaga, it's a trap! Ayoko na mag-adulting. Oo. Tsaka ang sarap ng binibaby pa rin, kaya enjoyin nyo yan. Awa. Pero di rin naman natin maiwasan, ano? Kasi yung social media Ay, ngayon. the pressure is Oo, on. yung parang pinapakita sa mga bata, bawal kayo magmukhang anghit. Yan, oo. Bawal kayo magmukhang jejemon. Oo. Diba? Parang hashtag FOMO na eh. Diba? Nagkakaroon sila ng fear of missing out. Ayan, oo. Tsaka kailangan na feeling nila lagi sila dapat mag-catch up. Ay, oo. Diba? Kailangan pasok sila lagi sa trend. Sa trend. Oo. Kaya kapag tinignan mo yung generation natin, yung mga wala pang cellphone, Oo. tayo talaga yung nagkaroon ng masayang kabataan. Totoo, masaya na tayo sa Space Impact. Oo, sa totoo. Snake. Oo. Diba? Ng cellphone. Tsaka tignan mo yung mga tuhod natin. Oo. Puro ano yan, barya. Kasi kakalaro sa labas. Tama yung tuhod natin, may sariling muka, may Ayan. mata, Oo. may ilong dahil sa peklat. Oo. Ay, nako, kaya mga kabisyo nating bata, wag muna kayong bumisyo. Tama. Enjoyin nyo lang yung pagkabata Legit ninyo. yan. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, at DJ Robin siya na. Same socials mga broski at Konyo, Bicolano. Uy, sa mga drivers natin na bumibiyahe ngayon, maraming salamat sa pakikinig. Ayan. At gusto ko pala i-shoutout yung nanay ko na umiiyak daw ngayon. Anong pangalan nito? Si Carmelita, Yan. Carmelita. Yan. Natakot daw siya, baka daw totoo yung sinabi ko kanina na mag-aasawa na Naasawa ako. joke? Oo. Ay, tita, hindi nyo po alam. May nag-propose ngayon dito. Baliw. Lalong iiyak. Wala pa nga lumulud sa harap ko Ay, oo, diba? totoo yan. Ay, nako. Anyway, kabisyo, makakasama mo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips, at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin siya na. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin siya na!